guys, ito po yung ingredients ko para sa aking gagawin na tuna patties. Tuna, 2 egg, at saka lalagyan ko rin ng mais, carrots, garlic, onion, and spring onion, and cornstarch. So let's begin. Ating garlic, onion, and spring onion. Ito na po yung ating mixed tuna patties. Ito siya. Prituhin na natin siya. Ito, mag-iinit lang tayo ng mantika para atin siyang prituhin. Ito na po yung ating masarap na tuna patties.
Ito na po yung ulam namin, canned tuna patties. At syempre, hindi mawawala ang ating gulay, sauteed choy sam. Ito na po yung pagkain namin, good for 2 person. Let's eat!